Akan ito mga idol, sumang di programa IFM News kaya gastapay iti ay topiko kami apo iti mga kadwayo nagtaakan ito namuti biyang Idol Lawrence Martinez Kensiak ni Idol Glenn Batuyong para kada ito ay topiko and State of National Energy Emergency. Oo. Ito iti may isang ano dito yun nakwa siguro dito na plano or talaga nga dito iti pagturungan na. Oo. Kada ito yung mapaspasaran tayo kada ito yung nakangato nga gasolina nakangato nga presyo ti petrolyo kaya takinag nga talaga nga emergency dito energy emergency. Nga mapaysa nga usaran di jay word nga crisis Idol Glenn is nadagdagsan nga ta di nga sarita ang ema detoy National Energy Emergency, which is true. Diba? Kasi nung kunang mga krisis, akit talagang karigat na aminin. At siguro panic na nukuan. When panic nga marik na di kita tao ano ka. Ngayon kitaan tayo no kasano ko talaga datoy. Yes. Haan tayo met nga adda dita yung amo day sitwasyon ta dita no anya ti ko ba no kay bagbaga ni Yusek Claire Castro nga haan adu kanumot pa iti kwa tayo ti pundo tayo tapos nagkasta sigod imbaga na which is imbaga na kadagiti lang aya when kati kabigatan na ti karabyan na imbaga lang nga emergency so medyo confusing kadigiti tattao nga kitaan tayo no kasano ba ti National Energy Emergency. Yes. Anya ba ti National Energy Emergency? So ti National Energy Emergency mga idol akat detoy ket palabusan na iti gobyerno nga i-activate apo iti napaspas coordinated responses tapos ket secure na iti pigsa o power and fuel supplies mga idol. Akat dito yung dapat di mapasamak nga combat price manipulation ken ag-provide da iti subsidiya. Ken dito yung direkta apo nga ag-procure da karag iti energy resources ken implementation ag-implement da apo iti energy conservation measures Amerikasahan pa yung ag-hoard digito'y tattao ken potential utilization of alternative energy sources. Akas kumaiti anati detoy alternative energy sources. Di kay solar. Yes. Ken detoy ususaran ti inek. Ti inek. Madid boses ko di pala coal. Actually ti coal kud marigatan nga uring ti charcoal di jo. Charcoal gani jay coal. Ti coal ket bato di jay. Di bato nga ana mga idol. Nga question na produce ti kasla oil di jay nga kwa. Tapos mabayag di jay. Mabayag isu nga makakwati makaproduce iti power, makaproduce iti energy iti kuryente. Yes mga idol kan no kita nyo ano datay ubraandan agit ita dati subsidiya subsidiya nga mausar kasla ko maana aya fuel subsidy dagiti kas diyan mga idol han nga itadda kas bilang cash nga kas bilang ayuda kas jay they itadda nga in kind haan nga in cash. Yes mga idol di itadda day jay kas lamang tadda ti ano dito yun kas la tay ticket or voucher basta di kakas jay card kas la ta before ito'y umiyanan apan mo isukat day jay ti mga 3 nga litro 4 nga litro depende ka day jay kailangan ka day jay talon mo. For example, yes. Kung ma-diesel nga pagpadanom mo, ti kailangan depende ka DJ digital talunom no manunga kadiso no manunga hektarya ket ikanda ka ti anya dito yan ti kasal pag tay numutla nga makapadanom ka DJ kasi nga kadakkel example dito'y pasukin mga idol akita nagipaida iti 3,000 pesos worth of fuel subsidy iti kada mga lapgem parang limited pa lang for now 65 lang iti ana pero registered na ito dito na abansada nga panagawat da apo iti detoy fuel subsidy da when kas dyan ano lang dito ayan yung batak idol lang actually digi tricycle iso dati talaga nga
i-kukwadan i-plano din ka mong kadeto isang lang alda or tundo sumarong Adan sa special session, ideal man. iso nga Oo. DJ kat na ipapaspas pa DJ nga kwadan nga kaya dang obraan DJ nga Yes. pasamang DJ nga activity. Yes. Iso nga sapay ko mata adumot ka talaga ti agrek-reklamo nga digito'y tricycle ta siyempre marigatan dan. Imagine met deta iso lang isut plete ngam nakangingina. Anya pa ti maiyawid da. Kasi kaila, imagine tayo na pang kalang nagbanbanog tayo, nagtaray-taray, tapos di yung gasolina, gusto mo lang pletem. At diba? baka nagmulta ka pa Ay, di kaya pinagplete, di kaya ubing, gusto mo lang yung gasolina. Mamumuti na Sa iyawid balik pwede boundary. nagasa din no tricycle mo at anda pa labasit kimapat. Nga mo di nga road ko. Maki-tricycle ka lang. Awanin mga idol. Oo. Ngimi na pa tingalunggong. Mga idol po na yan. Tia Gigi. Kanda gito yung makmakan mga idol. Uri man pa agtip-tipid ka ako nam. No talaga nga ti presyo iti magatang inata. Akit tang umato. Useless. Diba? Para kanyak lang ha. So what do we expect pa itinera duma? Anya pa expectaran tayo kadikit yung ata nga anya dito yung mangyayari ka dito national emergency. Siguro dito kanun da DJ adda na nakuha nga brown out or something. Dito random power interruption siguro rotational brown out na kunada every kwa tapno makuha tayo laeng ti energy. Sa pala nakabarbara mga idol. Ada rotational brown out na ito siyempre kat power dito energy electric kwa kahit no daduma ti diriga ano dito no work from home ka no dito kuma tila ang pangikukuam ka dito bagbagim ka tay pagubram ka virtual assistant ka kuma kita mong kuryente yung kasanong oras dito papanam mga lakati alangan ang generator at naging na ti gasolina. For example si kaket kanya dito yun aglalo ti rabi kasi ti pinag-rotational brown mostly rabi correct DJ parbangon agkwas dyan siyempre so di pinagkatdano ko at medyo nalamlami sa agad ibigat kasi pinagubram ka rabi aging ganat parbangon correct tapos adot lamok awanan talaga mga DJ cellphone mulat na with your power ay madina mga idol kasi anyway kasi nga talaga DJ tinigat na ita so kasano tayo nga ikan-solbaran di gito yung sangkabasit nga problema ay nga sangkabasit dakil nga problema kadi gito yung virtual assistant di gito yung di gito yung call center kadag ko di gito yung talaga nga pangrabikan dolyar ti kwada sayang ba't dolyar correct kat nagdakil ti kitaan ay ang gayam duray dollar ti kwada ngam di jilata kwartada di jilata provincial rate na tanong ko nagmadilag mga idol ay agbubuya ka na ta ni Ma'am Trixie Ablan na yun. Hello, ma'am. Oo nga. Good morning, Idol Sir Ken Apong Glenn ko na yes, hello, ma'am. Thank you kadigi pagdingdingeg yo. Of course, DJ pay kwa. DJ pinagngato ti presyo ti kuryente. Danong amin. Oo. Ken, siyempre nung umato ti kuryente, anya ti expect. Ako bigyan na damag dita danum. Noag nga to ba? Or haan? Ti rates da. Iti data. Kasi ni kuryente nagngaton. Mapan 11. Nakita ka din na minsan Iderabi Idol Glenn. Ijay Manila, General ko. Dakdakal tin increase na gayam. 13 pesos nga nasurok. Ay, grabe. 13. Ito 11 pesos mo nga nasurok. Grabe talaga ti pinag-ngato ti kwa. Ti kuryente. So, tapno no ma-lesson. Dito tatakot dito di ko muna cost cutting te amin. Cost cutting amin. Han lang nga kitay at gobyerno di kay pati dito private sector. At kitay dado mga media outlet mga idol kan including us. Agata cost cutting tayo pa yan. Kami nga fully fully operation 24 hours. Pero aging gana kami lang ti mga alauna Sunday diyan alas 12. Alauna. And then ti dapat ma-cost cutting mostly di kaya padami nga media outlet kat agi ka pagkita alas 9 tirabi
Oo, aya 4 a.m. to 9 p.m. Of course, awan mo siguro nga talaga mo na dumbat ti Malaysia di gijay agbuya agdengegen at dekas nga talaga sa madi kami mamit di gijay mga nga in both ends ko matapno ba Yes. mapagkom deto ko. Di adum ti losses iti may isang kumpanyan ngam dete pinangkwada te income da. Yes, dito punang aladat profit. Profit. Iso nga medyo narigat dito nga mapasamak. Iso nga dito nga pasamak tayo ita nga mapaspasaran tayo. Iso nga Kaya mas mo ka ti balbalay. Wait. Di nga min. Ito tadigijay ko kasano tayo nga agtipid kadigijay ko aggatang tayo ti solar kasanong mudde. Nangina. Nangina. 100,000. Ako tayo ti power banks. Nakaginginaw ti power banks. Siguro Idol Glenn, the portable nga sa solar nga latad a generator for now. Dati sagat adara kita kat. Ngam tika dakal parang taga dati para computeran. Ay ti AVR. Parang AVR di kadakkel na. sila. That's good for one week sa lang di jay. Oo, ngam agin na no. So ngam dapat alam nyo lahat solar at mag-charge. Iti al daw, di ba? Ngam no usarin nyo mo ti al daw. Diyan ka mo no kasano maka-charge. Di ba? Ada samit ko na DJ. Ada DJ no itid da ka DJ. Ada ti panels nga may magandang mo. Ada panel na DJ. Yes. So ngayon kay ipwa total kat isot lati na ganar ita nga ko ang panahon DJ init. Yes, isot ina ko. Iso nga make it anya DJ. Usarin nyo DJ, gundawayan nyo DJ nga init tapos ada mo laeng ko ana ada mo serbina. Yes, akin So hala Pilipinas apo ay tikaraman ka dito although ti Pilipinas sa kadada apo detoy na state of national energy emergency jak lang sigurado ka nagitay adado mapagilyan dita kasi dagiti dadto mamot kami kita kampante dalang kasi adamot iti pagalaan da iti petrolyo mga idol. So deti pay posible pa nga kadeto nga mapasaran tayo ay talagang agbalyo man ti schedule baka maling nga 3-day work man dato nga kunada ay wen aya hala 4 days kasi dito yung kinarigat ti ko nawan ti pag ano dayo ang paggasolina da. Yes. Okay. Ito pa lang kablaon dito sa magaragag buybuya Jerry Valdez ni Himawari happy midweek Wednesday kunana and Marites Valentino Liana Annabel Arizabal Jesslyn Domlao Daisy Juan Ma'am Arlene Acob good morning po da Singapore and ni Darren De Los Santos good morning mga idol kunana good morning and ni Mark Julius Cesar aning guwapito wow and barangay 18 Estancia Sitio Banayan Pindig Ilocos Norte Marcos Aning Paulina Ana ha? Aning okay oras na yun mga idol alas 5:30 eksakto mga idol tuloy-tuloy na gito apo at alagan anos kayo at dito pa lang digiti commercials mari mo iti technical studio.